like a Hellcat. Meron na naman po tayong gagawin niya yung TV. Bali, kadadala lang na magpapagawa. Ito raw po ay HISENSE pero hindi ko pa siya nakikita. I-check muna kung ano yung kanyang problema. Kasi ang sabi ay backlight daw pero susure natin kung backlight nga talaga. Okay, bubuksan ko na. So ayan, ito yung ating TV na gagawin. Ang tatak niya ay HISENSE. Ayan, HISENSE siya. HISENSE LED Tech TV model 24D30. Ibig sabihin 24 inches siya kasi 24D30. Okay, sasaksa ko kung ano yung problema niya para makita ko. Okay, sasaksa ko na yung HISENSE na TV. Sasaksa ko na. Sasak natin. Tingnan natin kung may power siya. So, yung problema niya, ayan, meron siyang switch dito sa ilalim. Ayan, meron siyang switch. Sinwitch na natin. Yun, nagpula siya. Hanapin natin ang ayan, nagpula siya. Hanapin natin ang power switch. Pumindot tayo dito. Ito ba? Kaya ang power switch niya. Ayan. Ibig sabihin na wala yung pula niya. Naka-on na siya. So, ibig sabihin, checkin natin kung backlight ang problema nito. Ayun, kita ko. Backlight niya ang kanyang problema. Kasi kita ko yung kanyang no signal. May picture siya. Ibig sabihin, backlight niya talaga ang problema niya. So, babaklasin ko. Tapos, re-repairin natin kung ilan ang punding backlight. So, itong repair na ito ay gagawin nyo pag talagang nakapagbukas na kayo. Pwede nyo siyang gayahin yung pag-repair nito pag talagang nag-repair na kayo, pero medyo delikado ito kasi manipis lang yung ating LCD panel. Pwede itong mabasag pag hindi tama yung pagbabaklas natin. So sige, sisimulan ko na para ma-repair na siya at mapera na. Siya nga pala, pag magbabaklas kayo ng flat screen, siguraduhin nyo na magkabukod yung tornilyo sa labas na kakalasin nyo at yung tornilyo sa loob. Kasi pag pinagsama nyo yun, malilito kayo. Yun ang pinakamagandang technique nun. Tsaka kailangan tandaan nyo yung mga tornilyo kung ano yung mga nasa kung malaki, kung mahaba ba yung tornilyo dito o kung maiksi. Kada isang tornilyuhan para mas okay. Okay, sige, bubuksan ko na muna. Okay, yan, nabuksan na natin ang ating re-repair na HISENSE 24 inches na TV. So, ito yung kanyang pyesa. Yan, medyo malikabok. Lilinisan muna natin ng kaunti para maganda-ganda ang ating pag-repair. Yan, so ito yung pinakang main parts niya. Yan, nandito na lahat. Bali, ang board niya ay isang buo lang. Bali, na ito na yung kanyang power supply. Yan, ito na yung power supply niya. Yan, ito yung kanyang tawag ito, secondary power supply. Nandito yung supply ng backlight ito. Yan, ito
itong part na to ha, oh. Yan, supply yan, secondary yan. So itong primary natin, kasi tayo tisak sa kanya. Yan yung primary. So ito na, dito nakakabit yung regulator nya. Tapos ito yung kanyang main filter capacitor. Yan, pero hindi natin checkin niya kasi wala namang problema yan. Ito yung kanyang system IC. Yan, system IC niya na ito. Tapos ito yung kanyang crystal oscillator, yung mga coil. Ito coil yung 4R7 coil yan. Ito yung kanyang mga diode sa secondary. Yan, diode. Ito yung MOSFET, yung control ng backlight. At ito yung mga regulator nya. Yan, regulator SMD type na regulator. At ito naman yung kanyang memory. Yan yung 8 pin. Yan yung kanyang memory, 8 pin. Itong kulay dilaw na to, line filter capacitor yan. At ito naman line filter inductor ang tawag dito. Yan, line filter inductor yan, dalawang yan. Ito yung pinakang fuse nya. Yan, ito yung pinakang fuse, yung itim yan. Yan ang fuse nya. So yung bridge type, ito yun, yung apat na diode na yan, naka-bridge yan. Ito ceramic capacitor ang tawag dito. Ano pa ba? Ito photocoupler ang tawag dito sa isang to. Hindi ko kapitan yan. Ito photocoupler yan. Yan yung photocoupler o opto isolator. Ito yung mga electrolytic capacitor. Yan. Ito naman yung backlight IC, yung pinakang driver ng backlight. Yan yung mga transistor, SMD type, coil ito heatsink yan. Yan yung trabaho ng heatsink para ma-absorb yung init ng pyesa, hindi kagad siya masisira. Okay, yan yung pinakang board nya. So may isa pa tayong board na ito. Yan yung pinakang tikon nya. Yung pinakang tikon nya sa kanyang panel. Yan yung tikon nya ito. So nandiyan na lahat yung nagpapatakbo ng panel. Sinusuplayan lang siya nitong ating main board. So pero ang problema natin ngayon ay backlight. So ang backlight nasa loob nitong mismong case. Hindi pa natin nakikita yung pinakang backlight, yung LED, kasi babaklasin ko pa. Sayang, maganda sana kung habang binabaklas ko ay naka-video, kaso nga lang ako lang ang tao dito, walang kukuha ng video, kaya ipopost na lang muna natin para pag baklas na, bago ko isa-isahin ko naman. Okay, so pagbabaklasin po natin ang ating panel, ang una po nating gagalawin ay itong kanyang LVDS connector. Alisin po natin yan. So ganito lang po yan, ipe-press lang po natin tigkabila para mahugot siya. Ipe-press lang po natin yan, tapos hihilahin natin yan. Kahit isang kamay po siya pwede, pero mas okay kung dalawang kamay, kaso nga lang kapit ko yung camera. Tatanggalin po natin yung tornilyo nya dito. Yan, isa. Ito pa yung isa, dalawa, bali tatlo yan. Tapos yan po ay nakaklip na po yan dito. Yun ang ating medyo maselan na pagkakalas. Pwedeng pagka napasama ang baklas, mababasag yung LCD, mawawala ng tao. Yun ang magiging problema ng pag hindi mo kabisado yung pagbabaklas. Pero dahil sa experience naman tayo, wala tayong dapat ipangamba. Okay, simulan na natin ang pagbabaklas. Yan. Okay na, so medyo
medyo hindi na ganun kahirap to. Wala na tayo masyadong iingatan. Kasi baklas na yung kanyang panel. Siya nga pala, pag kayo magbabaklas ng panel, kailangan may lagayan na kayo para maiwasan yung pagkabasag. Isang piraso yung kanyang stick pin. Yun yung backlight nya. Yan yung kanya mga backlight. Bali 2, 4, 6, 7 times 2 equals 14 pieces. Lalagyan natin ito rito. Natin kung may tornilyohan siya, wala. So pwede natin itong baklasin. Nakadikit siya. Nakadikit niya siya. Dahan-dahanin natin ng kaunti. Dahan-dahan bigla. Nakadikit ng maigi dito. So gagawin ko na lang ang paraan. Yan, tanggal na. Okay, yan ang backlight. Test rin natin to. Titingnan natin kung ito ba ay 3 volts o 6 volts na LED. Kasi dalawang klase lang naman ang LED, mayroong 3 volts saka 6 volts. Unahin ko munang gagamiting supply ay 3 volts. Pag may napailaw akong isa, ibig sabihin 3 volts ito. Pero pag tinester ko lahat at wala akong kahit isang mapailaw sa 3 volts, ibig sabihin 6 volts ito. Napakasimple lang. Siya nga pala, itong mga LED na to ay naka-series yan. Series connection. Ibig sabihin pag may isang napundi, hindi na siya iilaw lahat. Ibig sabihin napakahalaga ng isang piraso sa kanya na walang sira. Kasi pag may sira, automatic didilim ng TV nyo pero may sounds lang. Yan ang nangyayari sa TV na to. May sound siya pero hindi kita yung palabas. Okay, i-testing ko na. Yan, i-testing muna natin siya. Napansin ko medyo, kung titingnan ninyo sa camera ng malapitan, yung ito maganda pa ang kanyang itsura. Pero itong isang to, yan, makikita mo medyo parang nasunog na siya. Yan, napansin ko lang. Tapos tinester ko ito, hindi siya umiilaw. So tinester ko yung katulad nung sa kabila niya, umiilaw naman. So ibig sabihin tama yung paa na aking tinetester para siya umiilaw. So shortcutting ko na muna. Itatry kong i-jumper tong isang piraso na to, at pag umilaw siya, ibig sabihin siya yung pag umilaw yung natitirang ilaw na 13, ibig sabihin ito talaga yung may diferensya. Ginamper ko siya para ang purpose ko ay makadali sa kanya yung kuryente. So pwede namang gawing repair talaga yun, kasi isang piraso lang. Kaso nga lang ang problema, pag nirekta natin yan, madadagdagan ng voltahe. Kunting-kunti lang naman. Yung 3 volts na pumapasok dito, i-consume yun ng natitirang mga LED. So ibig sabihin kung 3 volts i-divide natin sa 30, yun ang madadagdag na supply kada isa. Ngayon may feedback naman yan doon sa galing doon sa MOSFET, doon sa board. Yun, di pa rin kumbaga para sa akin yun ang pinakamadaling explanation para doon.
So ibig sabihin, ginamper ko na, i-testing ko na muna kung iilaw. Pag umilaw, saka ako papalitan itong LED na sira. Okay. So guys, sinaksa ko na. Ayan. Pansin nyo, may pulo na siya. Naka-standby na siya. So pipindutin ko yung power. Pipindutin ko yung power ha. Power nga ba yun? So ang power niya ay itong isa. Ito yung power niya. Ito yung kanyang power na. Medyo maano na kasi yung ano niya eh. Medyo yan na lang. Makita yung power niya kasi natanggal yung pinakang top switch. Yan, nag-on na siya. Titingnan natin kung iilaw ba to. Yan, umilaw na. Yan, umilaw na siya. Umilaw na yung mga natitirang ilaw, yung 13. Ibig sabihin, ito ang problema natin na pyesa. Yung ginamper ko, papalitan ko na yan para bumalik sa dati yung buhay ng TV para tumagal siya, saka iwas back job. Medyo nahirapan akong pindutin kasi natanggal yung kanyang pindutan kasi mauna na pala. I-repairing ko pa rin mamaya pagkatapos nito. Tapos kung palitan yung backlight. Yan, isang piraso lang yung sira. Kinamper ko para umilaw. Sige. Okay, testing na natin.
Yan, okay na ang ating ginagawang TV. HISENSE 24. Yan, labo ang aking camera. HISENSE LED Tech TV 24D30. Yan, okay na siya, di ba? So, tapos na ang ating pag-repair. Salamat.